Makalipas ang gabing yon, nanatiling tahimik ang pangkat ni Protasio. Inaasahan nila Maximo na ganoon ang gagawin nito sa kadahilanang naghihintay yon sa pangkat ng mga banakon. Wala namang magagawa ang kanilang grupo para pigilan ang nais nito, gawa ng wala silang kaide-ideya kung saan tatambangan ang hinihintay nitong nilalang. Dahil sa medyo malabo noon ang plano nila Maximo, kung kaya't ninais nilang maghintay para sa pagsalakay ni Protasio. Imbis na mamroblema sila sa banta ng kanilang mga buhay, ninais nilang pag-igtingin ang kanilang pagsasanay at paghahanda sa digmaan. Makalipas ang ilang araw, bahagyang naibaling nila Manong Alejandro ang kanilang atensyon sa kasalukuyang mga dayo na napapadpad sa baryong hindi kalayuan sa teritoryo ng mga kakarma. Agad yung napansin nila Maximo sa kadahilanang hindi nila mawari kung bakit nag-iba ang kasalukuyang bumabalot na presensya sa kabuuan ng lugar. Nang mapagtanto nilang hindi pa umalis ang mga dayo, nagpasya silang puntahan ng lugar para magmasid. Kampante silang walang mangyayaring masama sa kanila doon sa kadahilanang lahat ng mga sundalong kilala nila nagawa na nila yung paslangin. Bago nila tuluyang nilisan ang kanilang lugar, iniutos sa kanila ni Manong Alejandro na huwag magsama ng mga kakarma sa kanilang lakad. Maaari kasing mga banakon ang mga dayuhang yon na may matalas na pang-amoy sa mga dugo ng kakarma. Dahil sa wala namang ibang kasama noon si Maximo, kung kaya't napilitan siyang isama ang mga rebelde niyang kaibigan sa lakad. Panatag naman ang loob nilang hindi sila matutunugan ng mga sundalo sa kadahilanang bago na ang pinuno ng mga militar na namamahala sa lugar. Pinalitan kasi ng gobyerno ang mga musang na naroon dahil hindi na nila yon makausap ng normal at para bang tumataliwas na ang nais ng mga ito sa mga utos na nakaatang sa kanilang mga balikat. Sa pagdating nila sa baryo, bumungad sa kanila ang mga sundalong nagbabantay sa bawat hangganan nito. Dala-dala ng mga sundalong yon ang kanilang mahabang armas, handang bumaril ng kahit na sinong kaduda-duda ang pagkakakilanlan. Nang masipat ng mga ito na wala naman silang dalang kahit na anong armas, kung kaya't nagawa sila nitong mapapasok sa baryo. Bago nila tuluyang nilisan ang kinaroroonan ng mga ito, inilahad sa kanila ng mga sundalo na mag-ingat sa loob ng baryo dahil maraming tao roon ang maiinit ang ulo. Hindi nila alam kung bakit nagkakaganon ang mga tao sa lugar, kung kaya't ang tanging nagawa nila, hayaan ang mga ito sa kanilang ginagawa. Hindi kasi maaaring sitahin yon ng mga sundalo sa kadahilanang maging sila hindi sinasanto ng mga ito. Matapos itong marinig nila Maximo, tumangulang naman sila sa mga nagbabantay bilang pagpapakita ng kanilang pagsang-ayon. Sa muling pagtahak nila ng daan papasok sa baryo, doon nila nasipat ang iilang mga pamilya na nag-aaway-away. Halos napakagulo sa baryo noon, gawa ng kahit saang dako tumingin sila Maximo, panay mga taong nagtatalo ang kanilang mga nakikita. Maximo, may ideya ka ba kung bakit sila nagkakaganyan? Tanong ng isang rebelde habang sila'y naglalakad. Hindi ko nga din alam eh. Hayaan na lang natin sila. Mas mabuting huwag tayong makialam para hindi tayo madamay. Alalahanin ninyo, pumunta tayo sa baryong ito para maghanap ng mga dayo. Sagot naman dito ni Maximo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating na nga nila ang sentro ng baryo kung saan bumungad sa kanila ang iilang mga panauhing nakaupo sa isang tindahan. Ibang-iba ang kasuotan ng mga ito kung kaya't madali nila itong natukoy na mga dayo. Dahil sa kanilang mga nakita, minabuti nilang pagmasdan ng mga ito habang inaabala ang kanilang mga sarili sa pagbili ng kung ano-ano. Yun lamang ang naisip na paraan nila Maximo
para madaling matunugan ang ginagawa ng mga dayo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang napansin ang isa sa mga dayo na pumasok sa tindahan. Paglabas nito, kasama na nito ang tindero habang patuloy na tinuturo ang kanilang grupo. Nang mapansin ni Maximo na sila ang tinuturo ng dayong yon, mas lalo nilang pinag-igihan ang kanilang ginagawa para hindi sila mahalata. Maya-maya pa, bigla naman sila noong natigilan nang lumapit sa kanila ang tindero habang nagwiwika ng, Tinatawag nila kayo mga Ginoo. Kanina pa ho kasi kayo nila napapansin dito eh. Nang marinig ito ni Maximo, ninais na lamang niyang manahimik at sundin ang sinabi ng tindero. Sa isip-isip niya, hindi masasagot ng pagmamasid lamang ang kanilang mga katanungan kung bakit nagawi sa baryo ang mga dayuhan. Habang naglalakad sila papalapit sa mga ito, iniutos ni Maximo sa kanyang mga kasama na huwag makiusap sa mga dayo. Siya lamang ang magsasalita sa kanilang grupo para naman kahit papaano'y hindi yun magdulot ng labis na kalituhan. Sa pagdating nila sa tindahan, tahimik naman silang pinaupo ng mga dayuhan. Bagaman walang imik ang mga ito, ramdam nila Maximo ang mga katanungan nitong bumabalot sa kanilang mga isipan. Mga Ginoo, bakit niyo ho kami pinatawag? May kailangan ho ba kayo? Mahinahong tanong dito ni Maximo. Matapos nitong makapagsalita, paisa-isa nitong tiningnan ng mga panauhin nang sa gayoy maging pamilyar siya sa pagmumuka ng mga ito. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa nasa harap niya nang sumagot ito sa kanya ng, Hindi ba't kayong unang pumukaw ng aming atensyon? Kanina nyo pa kami pinagmamasdan. Huwag nyo nang itanggi. Dahil sa sinabi nito, bigla namang napatahimik si Maximo sa kadahilan ng hindi niya sukat akalain na kanina pa pala sila natunugan ng mga panauhin. Upang hindi na madagdagan ng kanilang hindi pagkakaintindihan, gumawa si Maximo ng paraan para maibaling sa ibang bagay ang kanilang atensyon. Pasensya na ho kayo kung naisip niyong pinagmamasdan namin kayo. Sa katunayan, gawain namin ito sa lahat ng mga dayo. Sino ho ba kayo? Bakit kayo napadpad sa baryo? Mahinahong sagot naman dito ni Maximo. Bakit? Wala ba kaming karapatan? Nasa posisyon ka ba para magtanong ng ganyan? Sa dinami-rami ng nadaanan naming baryo, walang nangahas na magtanong maliban sa'yo. Sabihin mo, anong parusang nais mo para sa iyong kahangalan? Seryosong sagot naman ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, agad naman silang pinaikutan ng iilan nitong mga kasama na para bang meron itong binabalak na masama. Nang maramdaman ito ng mga kasama ni Maximo, dahan-dahan namang umatras ang mga ito upang kung sakali mang merong gawin sa kanila ang mga dayo, may panahon silang maprotektahan ang kanilang mga sarili. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat nila ang paglapit ng kausap ni Maximo sa kanya na para bang mas lalo pa siya nitong inuudyokang lumaban. Ang ginawa naman ni Maximo sa ganoong sitwasyon, manatiling kalmado para makapag-isip ng magandang plano. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, wala na nga siyang nagawa kundi ang tumayo at lisanin ang mga nilalang. Napag-isip-isip niya kasi, hindi magiging maganda para sa kanila ang madawit sa anumang eskandalo sa lugar, lalo pat itinuturing na mga bisita ang pinagtitimpian nila. Pag-akma niya noong tatayo na sa kanyang kinauupuan, bigla naman siyang natigilan nang maramdaman niya ang pagpigil sa kanya ng isang dayuhan. Pilit siya nitong pinababalik sa pagkakaupo, ngunit buong lakas naman niya yung nilalabanan. Nang hindi na makapagtimpi si Maximo, buong lakas naman niyang hinawakan ng kamay nito, sabay sabi ng, "Huwag niyo akong galitin! Magkakasubukan tayo!" Matapos yan,
Doon pa lamang siya pinakawala ng lalaki habang patuloy yon sa pagtawa. Animoy ang ginawa nito noon kay Maximo, isang biro lamang para sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, ninais na lamang nilang umalis ng walang imik. Hindi na nila gaanong kinausap ang mga nilalang para naman kahit papaano'y hindi na sila magtalo. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, napansin naman nila ang ilan sa mga ito na kasalukuyan silang sinusundan. Nang mapagtanto ni Maximo na hindi sila nito lulubayan, tinahak nila ang daan patungo sa pinakadulong parte ng baryo kung saan bibihira lamang ang naninirahan. Doon niya naisipang pumunta para naman mabigyan niya ng leksyon ang pagpapakitang kahambugan ng kanilang mga bisita. Ang kanyang mga rebeldeng kasama naman noon, panayang pagngisi habang naglalakad. Inakala kasi ng mga ito na mga ordinaryong tao lamang ang kahaharapin nila na siya namang isa sa kanilang matinding pagkakamali. Sa pagdating nila sa lugar, patuloy pa rin nilang napapansin ang pagsunod sa kanila ng mga dayo. Nang masipat ni Maximo na wala ng tao sa paligid, agad naman siyang humarap sa mga ito sabay sabi ng, "Ano ba ang gusto niyong palabasin? Wala kaming ginagawang masama sa inyo." Matapos nitong makapagwika, bigla itong nag-usal ng mga palipad hangin sa paligid upang tangkaing tigalpuhin ang mga panauhin. Subalit bago pa man yun dumapo sa katawan ng mga dayo, laking gulat na lamang niya nang biglang maglaho ang kanyang mga usal na sumabay sa hangin. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya napagtanto na manggagamot ang mga ito. Alam ni Maximo na walang ibang nakakasalag ng mga usal na yon maliban sa mga kataong katulad niya na nangangalaga ng mga lihim na karunungan sa kanan. Bakit ba hindi mo magawang kumalma? Kanina maayos kang kausap Ngayon puro banta ka na. Gusto mo pa kaming tigalpuhin kahit wala namang kaming ginagawa sa'yo. Wika ng isang dayo. Dahil sa sinabi nito, panayang paghingi ng tawad ni Maximo sa kanyang padalos-dalos na pasya. Hindi niya kasi lubos na inaasahan noon na mga manggagamot pala ang mga ito. "Pasensya na kayo mga kaibigan. Nadala lang ako. Akala ko kalaban kayo Hindi pala. Ako nga pala si Maximo, isang manggagamot at antingero. Masaya ako makilala kayo." Formal na pagbati ni Maximo sa pagbabakasakaling mapawi niya pa ang galit ng mga albularyo. Matapos nitong makapagsalita, agad namang humisi sa kanya ang lalaking kausap niya habang sumasagot ng, Ako nga pala si Relencio, isang ruha. Masaya akong makilala ka, Maximo. Nang marinig ni Maximo ang sinabi nito, bahagya namang lumabas sa kanyang katawan ng kanyang kaluluwa dahil sa labis na pagkagulat sa kanyang mga narinig na kataga. Hindi niya inaasahan noong mga ruha pala ang kaharap niya sa kadahilan ng kahit anong pagramdam niya sa presensya ng mga ito, wala siyang nadadama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napatingin sa kanyang mga kasamang rebelde nang maramdaman niya yung nabuwal sa mismong kinatatayuan ng mga ito. Kasabay ng pagbagsak ng mga kasama niya sa lupa ay ang pagsunggab naman ng tatlong ruha na siyang mabilisang kumitil sa buhay ng mga ito. Pagsilay ni Maximo na sumuka ng dugo ang kanyang mga kasama, tanging panlulumo at galit na lamang ang kanyang nagawa dahil sa mga nangyari. Nang akmang gagalaw na siya sa kanyang kinatatayuan, agad naman siyang hinawakan ng kasama niyang rebelde habang nagwiwika ng, Maximo, umalis ka na. Hindi mo sila kaya. Mamamatay ka lang din katulad namin. Takas na! Matapos itong marinig ni Maximo, muling nabaling ang kanyang paningin sa mga ruha nang marinig niya ang pagtatawanan ng mga ito.
Nais man niyang ipaghigante ang kanyang mga kasama, alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa sa kadahilan ng hindi niya kabisado ang kayang gawin ng kanyang mga kalaban. Ilang ulit na din niyang narinig kay Manong Alejandro ang tungkol sa mga ruha, kung kaya't inaasahan na niyang mababangis ang mga ito. Sa pagramdam niyang wala ng buhay ang kanyang mga kasama, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo papalayo sa lugar. Halos hindi na niya noon tinangkapang ibaling ang kanyang paningin sa mga rebelde sa takot na baka masilayan niya ang mga ruhang sumusunod sa kanya. Makalipas ang ilang minutong pananakbo, nakarating na nga si Maximo sa teritoryo ng mga kakarma, kung saan doon niya nasipat ang iilan niyang mga kakilalang naghihintay sa kanya. Maximo, ba't ka nananakbo? Asan ang mga rebeldeng kasama mo? Tanong ng isang kakarma paglapit niya. Tawagin mo si Manong Alejandro at si Rakim. Bilisan mo! Nandito na sila! Ang mga ruha nandito na! Pasigaw na sagot naman dito ni Maximo habang patuloy na naghahabol hininga. Dahil sa sinabi nito, agad namang nagpasya ang kakarma na puntahan si Manong Alejandro. Kahit hindi nito lubusang maintindihan ang mga nangyayari, pinili niya pa ring pagkatiwalaan si Maximo sa kadahilan ng kitang-kita niya sa aksyon nito na hindi ito nagbibiro. Sa pagbalik ng mga kakarma sa lugar na pinag-iwanan nila kay Maximo, bumungad sa kanila ang disipulo ni Manong Alejandro na nakalupasay sa lupa at wala ng malay. Bugbog sarado ang katawan nito at halos hindi na makilala dahil sa tindi ng tama sa muka. Matapos siyang masilayan ni Manong Alejandro, kalmado naman niyang nilapitan si Maximo habang dahan-dahang itinataas ang kanyang baluti sa katawan at nag-uusal para palabasin ang kampilan. Masaya na ba kayo sa ginawa niyo sa disipulo ko? Anong ginagawa niyo dito, mga ruha? Bakit kayo nang gugulo? Masyado na bang malapit ang hipapad sa lugar na ito para kayo'y dumayo? Nanginginig na tanong dito ni Manong Alejandro. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang humarap sa kanya ang isang ruha na inaakala ni Manong Alejandro na pinuno ng grupo nito. Pagkatitigan nilang dalawa, agad naman yung ngumisi habang sumasagot sa kanya ng, Yang disipulo mo kasi, masyadong mayabang. Binigyan lang namin siya ng leksyon, kaya huwag kang magalit, tanda. Buhay pa naman yan. Yun ay kung maaagapan. Nang marinig ito ni Manong Alejandro, agad naman niya yung sinugod ng walang pagdadalawang isip. Sapat na para sa kanya ang kanyang narinig para mag-alsa ng digmaan laban sa mga ruha. Hindi makapapayag ang matanda na basta na lamang bugbugin ang kanyang disipulo, lalo pat wala naman itong ginagawang masama. Sa paglapit ni Manong Alejandro sa nilalang, agad naman itong sinalag ang kanyang kampilan sa pamamagitan ng isang espiritual na sandata na kahalin tulad ng sibat ni Atardar. Paulit-ulit yung isinalag ng ruha sa kanyang pag-atake, subalit hindi naglaon. Nagawa din yung mabasag ni Manong Alejandro. Walang armas siyang makakapigil sa galit ko. Pangatawanan mo ang katapangan mo. Sabihan mo yung kasama mo, huwag makialam sa ating duelo. Ang mananalo ang siyang magpapasya kung ano ang kanyang gagawin sa mga naiwan niyang kasama. Pag-uudyok ni Manong Alejandro sa kanyang kalabang ruha. Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito at walang pagdadalawang isip na sumang-ayon sa kanyang nais. Nang maibigay na nito ang kautusan, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalaban. Habang paulit-ulit silang nagkakapalitan ng mga pag-atake, mariin namang nakikiramdam si Rakim sa mga hindi inaasahang gagawin ng mga ruhang kasama nilang nagmamasid sa duelo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaluhod sa lupa ang kalabang ruha ni Manong Alejandro
nang matagumpay niya yung masugatan gamit-gamit ang kampilan. Sa lakas ng pag-atake noon ng matanda, walang nagawa ang kunat ng kabal ng ruha para maprotektahan ang katawan niya. Nang akmang titingin pa yon sa kanyang mga kasama, buong lakas naman itong sinugod ni Manong Alejandro at kasabay nito ang kanyang pagtapyas sa ulo ng nilalang. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, agad namang binawian ng buhay ang kanyang kalaban na siyang hindi matanggap ng mga kasama nito. Halos hindi makapaniwala ang mga nilalang na yon sa kadahilan ng inaasahan nilang magwawagi ang pinuno ng kanilang pangkat. Nang mahimasmasan na ang mga ito, doon nila nasilayang nakatingin sa kanila si Manong Alejandro habang nakaupo sa bangkay ng kanilang pinuno. Umalis na kayo rito, mga pangahas. Kabago-bagong usbong yung mga ruha, kamatayan agad ang inyong hinahanap. Sabihin niyo sa inyong kapitan, binawi ko lamang ang buhay na inyong kinuha sa aming panig. Patas lang tayo, walang sama ng loob. Wika ni Manong Alejandro pagtitig ng mga ito sa kanya. Nang marinig yon ng mga ruha, dahan-dahan naman itong umalis sa kanilang teritoryo habang nananatiling walang imik. Sa paglisa ng mga ito, doon niya napagtanto na hindi pa mga batikang ruha ang kanyang nakalaban. Maaaring ang pangkat ng mga nilalang na yon ay nagawi lamang sa baryo para maghanap ng mga manggagamot na maaari nilang ianib sa kanilang samahan. Nang pumasok yon sa isipan ni Manong Alejandro, hindi niya lubusang maisip ang kamaliang kanyang nagawa. Aminado siyang nagpadalos-dalos siya sa kanyang pasya dahil sa pagsilay niya sa walang malay na katawan ni Maximo. Ang labis niya noong ikinakabahala ay ang mga katagang binitawan niya noong mga oras na kinakaharap niya ang pinuno ng mga ruha. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagpasya na sila noong bumalik sa bahay ni Manong Alejandro. Pinagtulungan ng mga kakarma ang katawan ni Maximo upang hindi mabinat ang iilan sa mga buto nito. Sa pagdating nila sa lugar, agad namang pinag-usapan ni Rakim at ng matanda ang tungkol sa mga nangyari. Labis-labis ang kanyang paghingi ng tawad sa mga ito, lalo pat alam ni Manong Alejandro na damay sa kanyang kapabayaan ang mga kaibigan niyang kakarma. Pasensya na, Rakim. Hindi ko inaasahang lalamunin ako ng galit. Mukhang papaliit na ng papaliit ang lugar na ating ginagalawan. Noong mga nakaraang araw, pangkat lang ni Portasio ang ating inaalala. Ngayon naman, nasabay pa pati mga ruha. Wika ni Manong Alejandro sa kanyang kaibigan. Walang kaso yun, Ginoong Alejandro. Kasama mo kami hanggang dulo. Hindi ba siya ng isang pagkakamali para ikaw ay aming talikuran? Mas higit pa rin ang nagawa mong kabutihan sa aming angkan, kaya hindi ka dapat pagdudahan. Kung nais nila ng digmaan, edi ibigay nila. Buong tapang naman natin yung haharapin . Sagot naman ni Rakim. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala nang biglang lumabas sa kubo ang isang kakarma. Tinawag sila nito sa kadahilanang nagawa na nilang maayos ang kasalukuyang estado ni Maximo. Hinihintay na lamang nila noon si Manong Alejandro para umpisahan ang paggamot sa sugat nito. Dahil sa kanilang mga narinig, dali-dali naman silang pumasok upang umpisahan ang kanilang trabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ni Manong Alejandro ang paggamot sa kanyang disipulo. Naging madali lamang yun para sa kanya, sa kadahilan ng puro bali lang naman sa katawan ang tinamo ni Maximo. Matapos niyang gawin ang mga bagay na yon, ninais niyang bigyan ng konting panahon si Maximo para magpahinga. Sa pagsapit ng ikatlong araw, kahit papaano'y nakabawi-bawi na ng lakas ang kanyang disipulo. Pagsilay ng matandang gising na ito,
Agad naman niya yung nilapitan habang dahan-dahang kinakausap. Maximo, kamusta na ang pakiramdam mo? Bungad na tanong ni Manong Alejandro. Pagkarinig ni Maximo sa kanyang sinabi, agad naman yung napatanong kung nasaan ang mga kaibigan niyang rebelde. Muli kasing nanumbalik sa kanyang isipan ang mga kaganapan sa baryo noong mga panahon na nakaharap nila ang pangkat ng mga ruha. Dahil sa sinabi nito, hindi naman alam ni Manong Alejandro ang kanyang isasagot. Alam niyang makakasama kay Maximo ang mag-alala kung kaya't nag-aalangan siyang sabihin ang masaklap na kinahinatna ng kanyang mga kasama. Sa pagpapatuloy ng kwento, muling manunumbalik ang naantalang digmaan sa pagitan nila Maximo at ng pangkat ni Protasio. Okay, grabe ang lakas ng ruha, no? Isipin ninyo, hindi nakapalag si Maximo. Pero iba rin yung dating ni Manong Alejandro kasi, yun nga pinatay niya kagad yung isang ruha eh. Pero sinabi rin kasi sa kwento na hindi batikang ruha. Paano kaya kung batikang ruha yung katapat nila? Di ba? Yung 23 tsaka 24, bukas yun. Pahintayin na lang ako. Salamat.